agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Hatod sa Indo, kan DZGB, ang programang magtatao ng impormasyon, mapadapit sa pagmakulog, asin tamang pagkataman, kan kapalibutan, mga isyu na ipapaliwanag, mapadapit sa mga dapat gibuhon, sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban, mga istoryang daraan pag-asa, asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan, igwaning solusyon, asin kayang-kaya ta. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Boses kan kapalibutan. Boses kan kapalibutan. Ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to napakarahayon ang sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya ta ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan boses kan kapalibutan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa atin? Magdangog na sa tuya ini. Magpartisipar ang boses mahalaga kapalibutan padabaon ta. Boses kan kapalibutan kaiba kada Sabado. Si Mardela asin Father Momoy Brumeo digdi sa DZGB ang sa indong kadamay. Ang mga duming ating kinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Putol ng kahoy kahit iligal. Buhay ng mamamayan ang isinusugal. Kung kaya't nang maningil na ang inang kalikasan, libo-libong buhay ang inutang. Basura ay itinatapon kahit saan, kaya't marumit mabaho ang kapaligiran. Kung di natin iingatan ang ating kalikasan, tayo ay papalapit sa katapusan. Malayo na rin niya ang narating ng agham, nakamta ng pagunlad na inasam. Ngunit anong kapalit ng modernisasyon? Di ba't pagkasira ng paligid at polusyon? Winawasak ang gubat at mga kabundukan, makamtan lamang ang sariling kapakanan. Anong silbi ng pangarap na kaunlaran? Kung lumag ay katutuboy, wala ng tirahan. Ang bawat isa sa atin may pananagutan sa pangangalaga nitong ating kapaligiran. Kung di natin iingatan ang ating kalikasan, tayo ay papalapit sa katapusan. Mga kababayan, isang magandang mapagpalang nakakalikasang umaga sa kanilang lahat. Good morning po, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome sa programa Boses kang kapalibutan ko niyan pong aldaw na inin Saturday. Ang bilis ng panahon, November 22 na. 33 days na lang, Pasko na. Kumusta ang mga kababayan natin, mga ka-farmers, mga kasama sa advokasya para pangalagaan ang kapaligiran? Sa ating mga kababayang mangisda, good morning. Siyempre ako po ang sunod lingkod, Mardilak, daing iba, sadit sa napirotian. Hanggang alas 11 po kita. And piganap ko pinulocate ko si Father Momoy. Kung nain ko niyan si Father.
Taday kami nagpangita. Yan. Anyway, may mga mission kaya si Father, mga tugang. Sa hangin Kaya busy ang Satuya po nakapartner. Anyway, the show must go on, mga tugang. Marami tayong inandang kwento. And pigalat na lang po ang ating mga bisita from Philippine Institute of Civil Engineers o yung Paisi Albay Legazpi chapter ngani pong makaistorya taman ini pong grupong ini saro ini sa mga padagos na nagbubusol mga advokasya para sa pagkapaligiran, para po sa kapalibutan. Padagos po sinda mga tugang na komitido na magpautob ng sustainable na environmental stewardship. Actually, kadakol po sindang mga aktibidades ng ginibo may kinaraman sa environment, mga participation sa coastal cleanup, pagkatapos ang saron na very laudable ini po na padagos na pagtanom mga tugang nin mga bakawan o mangrove. Ang recently na ginibo ninda ay dyan yata sa Manito, kung di ako nasasala. Sa Manito, in connection with the coordination with the Menro kang Manito, nagtaranom sila ni mangrove dyan, tapos nag-coastal cleanup. Nakulaan pong bagay ining mangrove, mga tugang na itanom dyan sa paragilid kasi pong mga daragsaan, dahil apuera sa nakakapag-sequester siya nin carbon, asin nagsiserving istaran o hibernation place mga tugang kan mga marine mammals, sira, kasag, buyod, asin iba pa, nagbubugaman po ng oxygen. And then ang pinaka-the best niya yan is nagpuportihir na padagos na madara ang daga, magparabawas ang daga dyan sa dalampasigan natin sa daragsaan. Dahil lang po dyan sa roots, mga tugang kang bakawan na poprotehiran yan. And saro yan, mga tugang sa mga padagos na ipinagbubusol kan PICE, yung Philippine Institute of Civil Engineers. Talagang very active sila dyan pag-abot po sa pag-ataman sa kapalibutan. So, ngunyan pong bulan kaya, celebration po ini mga tugang kang Civil Engineering Month. Nagselebra ang gabos na civil engineers mga tugang kan Civil Engineering Month. And ngunya na aldaw garo may exam para sa mga bagong magiging civil engineers. Garo ngunya na aldaw nagpuon mga tugang examination kang PRC. Good luck po sa mga would-be engineers. Yan, baka by January, mag-take off naman kamong sabay-sabay. And mag-member na kamo dyan, mga tugang sa Philippine Institute of Civil Engineers. Digdi po sa Albay Legazpi chapter, di ba? Tagani po na mas dumami sila. Padagos yung pagdakol ng padakol, mga tugang ang mga grupo ni mga engineers na nagtatarabang po sa komunidad. So, apera duman sa pagbubugtak ng tama na infrastruktura, mga tugang padagos hindi sa pag-explore ng iba pang mga bagay para mas makatabang po sa environment. I think yung iba sa inda nag-implementa na nga ni kinabiga-apod niya ito mga tugang na green engineering, no? Para sa green environment. Yan ba yung hindi lahat ng lugar simintuhin mo, kundi pahanguson mo ang daga. Yan. Mga nagkakapera po mga bagay po yan para po sa Satuya po. And then, siyempre, ang pagpasiguro na bago ka mo put up ng structure, make sure what kind of soil, mga tugang ang yakon po dyan na pwede mong bugtakan ng struktura. Tanganing maadalam anong pwedeng gibuhon dyan na dahil magaba. Yeah? Okay, so, halat-talatong tata, aram ko nagkaigo ng misa, and may dinaanan pa yata yung mga kasama natin. So, hintay-hintay na lang po natin. Pag naabot po ninda, kauron ng tasinda, mga tugang tangani po na masabutan ta ang mga programa pa kan Philippine Institute of Civil Engineers o PICE Albay Legazpi. No? Para po, unyaw na! Irao na! Yaw na mga partners na, mga tugang. Padagos na tabi. Ano yan? Mga pag-iriba. Yan.
Dago sa tabi kamo mga partners. Diretso na tulos. Ayan. Ayan, si Engineer Ed, si classmate niya po tabi, mga tugang one of the very active officers po ini kang kunyan, kang Paisi Albay. Tama no, civil engineering man ko niyan. And garo may exam ko niyan ah. Civil engineering, garo first day ko niyan no. May nag-start duman sa kunyan, may start duman sa mo. Na may exam. Ayan, di madugang na naman ang mga membro tadi. And tama-tama yan. Bago every January, nagkakaigo ng Mass of the King. Ayan, yun, tama-tama di. So, yun nga din, sabi ko kasubago, mga tugang, na naging kapartner ta na ang PICE because sa community, mga tugang, pagkabot sa environmental protection, yaon po sinda, no? Yung sustainability kang stewardship sa environment, yaon sinda pirmi. May coastal cleanup. Pagkatapos ang pinakasabi ko ang pinaka-laudable is yung po na mangrove planting, di ba? Kang inot duman sila nagtaranong sa Bicol. Pagkatapos nagduman sila sa Bakakay. And recently yung nito. Yeah, dumaan nito. So dakol lang natanom nindo mga partner. Dakol na no. So pag nagdarakula yan, mailing po nindo pag nakaposyar ka mo sa Puerto Princesa. Mailing duman ang garo na mga nyug karalang ko ang mga kunyan. And talagang duman sa nagkamera pang lugar and even duman sa Japan, mga tugang, before the structure na concrete, igosinda mga tugang na na green, parang green and gray, di ba? Bago yung gray, green muna. Yung yung bakawan talaga ang binugtak nila duman na pagdagsak ang ukol, dahil nakakaabot duman sa Then nakakaabot duman sa concrete, sa gray solutions, mga tugang, sa mitigation, dahil nararangka. Diba? Nasasalo kang yan. Kaya po nabakawan. So nakulang bagay po yan. Kaya sana yung mga planners isipon tamang giraray po yung pag-engage dyan sa environment. Na yan mabago yung sa inda mga tugang na na biodiversity. Pagkatapos yung equilibrium, yung balance, mga tugang, kan environment sa kanyang mga structures na bigugutot. Tabaka kung iyan na maging kausa, kan pagkaraot ng komunidad. Yan. Good morning, Sir Engineer Johnny Chang. Yung mga amigo, mga gusto ini. Di ba? Sino ang presidente tango niyan, palang Engineer Ed? Berna Magdarao. Bella? Bierna, lalaki. Ayun, Magdarao. Engineer yan. Ayan, okay. So, dumang sa mga kababayan ay, yan? Jerome, meron pa tayo dyan na ekstrang upuan? Baka pwede pa makatukaw man sa iba tang mga pag-iriba. So, dumang po sa mga kababayan aramon mga tuga ang mga proyekto pa. Hanggang sa tuya po ng mga partner ining Philippine Institute of Civil Engineers Albay Legazpi chapter. At garungani na convention pa sana. October yata October na. Ayan, di mga updates na naman yan, mga tugang. Lalo garungon niya na dakol ang nagkarumpag. Dakol ako na bagay po ang ining mga engineers para mamantin na areglado sa tuya po na kunyan mga pinag-construir sa palibot. Ayan, okay. So, dumang po sa mga kababayan nga abangan po ang iba pang mga ipapahayag po ng mga programa kan PICE dito po sa tuya. So, may mga batang engineers na. Di ba? Ayan. Hello, ma'am. Good morning po. Ayan. Opo, okay. So, ayan. Let's get the ball rolling na. May pigalat pa kita? Hindi naman. Ayan, okay. Paarabot na. Ayan, opo. Okay, sige. Sino ang unang sasalang sa sigla elektrika? Si Engineer Ed. Engineer. Good morning po tayo. Welcome sa grupo. As usual, ang tuya pong istasyon ay bukas para po sa Indo sa anuman ng mga advokasya at saka mga programa. Welcome po sa Girar and happy
Civil Engineering Man Tabi Sendo Gabos. Thank you pa din. Diyos marinaga po sa mga nagdadangog digdi sa kuyang gwapong padiho na sangon niya na November 22 Yes, pagkaga. So, yan po ang mga members and officers kan Philippine Institute of Civil Engineers digdi sa Albay, Legazpi City Chapter. So, part ini kan pigibuming Civil Engineering Month ngayon na November. Every November baga pa di, nagpaparili kami sa radyo. So, mapayag kami kan sa muyang mga naginibuhan man and mga gigibuhon pa. So, kaya riba ko po ang sa muyang presidente sa ngayon na taon, si Engineer Biana Magdaraog. Yan, digdi. Good morning, Yan, ma'am. digdi sa Good Ibong, morning si- po. Maray na aga po Yan, sa digdi Gabos. Si Engineer Pat. Engineer. Engineer Pat. Good morning, Tabi. Engineer... Pamilwida ka mo? Jade. Engineer Aki. Engineer Biana. Engineer Dadit Chan, dating past president. Engineer Vincent Orozco, past president man. Opo. Engineer Joel Sabio, ang samuyang secretary. Engineer Roel Lahara, member kan board of directors. And yours truly, Engineer Ed Balidoy, the vice president of the chapter. Ayun. So, Opo. good morning, pare. Good morning sa boss. Good morning, Tabi. Okay. Madam President, good morning po, Tabi, and welcome to this show. Now, may we know, Tabi, kung ano ang mga naging accomplishment for the year and mga plano na pa siguro sa mga masunod. Ngunyan po na sa ginari nagturo parang kita para rin sa celebration kang ano yan, Civil Engineering Month, Tabi. Good morning po. Good morning. Opo, maray na aga po sa Gabos. Yaon na naman po kami digdi. Last year po, yaon man po kami. Siguro every year po, Yeah. talaga ang partner na po namin, DCGB po. Opo, all the Siyempre, time. Warang iba DCGB all the time po. Opo. Sa ngunyan po, for the whole year, kasi may guidelines po kami, may sinusunod po kami na tawag dito, activity. For the whole year, sa times ko po, sa 2025 po, ngayon mag-end po, bali marami po kaming nagawa, yung sa community service po. Yes. Opo. Kasi ito part po ng, itong sa motorcade po na sa every November po, National Civil Engineering Month. Opo. Opo, may mga ang nakapalaog po kaining mga activity po like sports fest. O nag-courtesy call din po kami. Ito nga po motorcade. Opo. At dakol pa po na na mga activity po na masurunod. Yes po. Opo. Ang tawag dito, since po na pagtukaw ko po digdi, at sa tabang po sang Gabos, kaya nabuo po namon ining mga activity na ginigibo namon po sa part ng sa time ko Opo. as president po. Kaya nagpapasalamat po ako sa Gabos, hindi lang po sa mga ka-officer ko, sa lahat ng members po ng Philippine Institute of Civil Engineering, Albay, Legazpi City Chapter po. Na yaon po ang pagtarabang po ni Gabos. Opo, yun. Nabanggit kayo kasubago, nasabi ko, yung PICI is very committed sa care ng environment. Ano? Yes po, opo. And may mga nagibo na kamo ng mga projects nung mga nakalipas na taon. Tapos, ngunya na taon, yung coastal cleanup nindo pagkatapos ito po na pagtanom ng mga bakawan. Iyon po, idagdag ko po, actually po, Sir Patty, intra po kami sa sarong po ng sa environment. Ano nga po si Sir Patty po Saringaya. Saringaya Award. Saringaya Awards. Opo. Yun. Sa DNR pinadarhan niya po kaming letter, tapos ginawa namin po yung lahat ng para makapag-intra po kami doon. Ayun, opo. Ayun. So, Finalist po kami po. ay, congratulations po, Tabi. Yan. Okay, so ano po ang ayun yan pala ay ma-exam yung mga Yes, ay, isa pa would-be po. engineers, Yes ano? po. Ayun, and then, ano yan, before, may mga outreach ka muna pigigibo naman sa mga would-be engineers to be prepared niya sa mga exams na yan. Ang minsan nagtatarabang din po kami sa mga student regarding po sa iyan po na dapat nga po po kami sa inda Send off. opo kaya lang araw po kayo na may activity po 6 AM po Ah, para tabo. sa rabay opo kasi Tabo dahil na. dapat po earlier pa ako taining namin activity kaso lang po
nagkaroon po ng bagyo. Yes. Pagkatapos nagkataon din po na nagkaigwa po kami ki National Convention. Mhm. Tapos kaya nabaralik pa lang po. Kaya sarabay na po. Opo. Now, anong realization kang grupo po nindo with regards to ining mga nangyayari sa tuyan sa palibot, especially yung mga nagagawa ka mga bagyo tapos yung mga linog baga pagabot sa structures, pagkondukta nindo ng mga edifisyo o mga infrastructures. Ano, may mga pagbabago ba na dapat na gibuhon o dapat talagang pag-abot sa building, mag-rely kita talaga strictly enforce yung building code of the Philippines? Actually, yan sa roaming advocacy na dapat ang mga building papagayon nito sa mga civil engineers. Bako lang sa design, sa architectural design, kundi dapat may structural design na pirmado kan sarong civil engineer. Kung mga aralang ka ng building, structural engineer, civil engineer din sinda, para po masiguro ang building. Kasi yan, sa mga nakakagaraba, sa mga talagang dahil nag-aagi lamang yan sa pigapon na structural analysis. So, yan ang sarong advocacy miman ngunyan na dapat talagang inila sa lalo sa mga nangyayari ngunyan na dapat na nag-aagi yan sa tamang mga professionals na ngani matamaan ang mga design kan sa tuyang building. Bako po sa architectural design kundi sa structural design. Yan. So kusog kan building. Bako yan sa gayon. Bako sa gayon sa mga architect naman yan na trabaho. So yan man, and speaking of sa mga inspection kan mga buildings, so kung yan ongoing may mga may paramnig di sa Albay Legazpi kung kukuhaon kaming chapter partner kan mga kan building sa Naga City and other pigkukruan na sinda na very good siguro in due time baka imbitara naman kami. And sa mga local government units na kung saan kami naman, nagkakondakta naman kami sa kaya ka ng mga sana ma-institutionalize ang bawat local government unit pass an ordinance na dapat pag-aro ka niya ang kang civil engineers. Maski mo wagaro mo para mga aro ka yan para partner na kami kang sa tuyang mga local government to make units. sure yan yung investment mo is protected pagkatapos protected din ang buhay. Yes. Yan ang numero Safety, kang mga tao. Yes po. Ayun. Okay. So, anything more po, Tabi? Mga friendship? Paano ko na lang, sir, bawat isa sa kanila ko. Ako ay gusto po ka mo na idagdag. Hindi na Danny. Ano? Yung sa kasi ang programa tango yan is about environment, di ba? Yes, opo. Ikaw pa kaming mga program na halimbawa itong sa tuyang rainwater collectors. Yun. Kailangan. May mga eskwelahan kaming installan kayan para maano ang tubig, tubig. Nainig ko yan ka ito during the time na nagkaganing mayon volcano eruption. Yung pa ito. May eskwelahan ka mong ginibuang kaya na CR. Maski na yan na taon. Maski na, sir. Naghahanap po kami Saan kita? ng Dati? school Yan na po. taon? Opo. Si Stanza nagtaon kami Stanza. na taon. Dakulang na bagay po yan and dakulang bagay din na maturuan ka ang mga households. Pati na mga aki na data pagsayangon yan. In Japan, nagagamit nila sa gabos ng klase ng mga pinapipilter pa nga nila para magamit sa households, di ba? So, sana digi sa Pilipinas, instead na makadanyer yan sa baba na magpara rasay ang daga, tipunon ta. And magamit. Kasi yung tree Ayan. planting din. May tree planting kami. Tree planting yun. Sana may sama yung bamboo planting din, ano? So, pwede may makonsider pa rin. Kasi sa aloy ko naman digdi sa group, ang community, sa community, So, pwede tayo, mahanap lang kita kimagayon na site. Yes, Pwede ta, kasi part yan kan sa tuyang advocacy. And igwamam kami pa day, so dahil may painana, ining pagtabang mi sa mga gawad kaling villages. Opo. So, partner man kami kayan, yearly may sarong gawad kalinga village kami na bigyan repaintan mga atop and nagtatawag kami mga medical missions. Ayun. Mission mga may. So, dahil nagpapahingalo ang PICE, bulan-bulan may mga 2-3 kaming activity. So, kaya nga medyo talagang kunyan mo kami. So, busy. So, how do you go along with the yan? Siyempre, may mga expenses bagay yan. Parehas ito yung mga volunteers. Chipin kita. Yan. Yun yan. Minsan, igwa man kaming suportali sa national
PIC. Dahil pag nag-attend ka mga convention, may nag-attend ng mga taga-Legazpi, Opo. part of the subayad baga sa convention, minadala. May kaya man kaming Tapos nag-conduct man kaming mga may sponsor. So Boysen, itarami na yan, Boysen and Davis, yan Yes, duwangan. mga partners Partners natin mi na yun. yan. Ito talaga yung forever na Forever partner lang po. ko yan. Yan na duwang Yeah. duwang paint company. And nag-igwa man fundraising kan sarong bulan ay ka para September kayo so daralaga nagpadaralaga ni mga sa mga raki may pang carry ba sindaman in terms sa mga daralaga na. So may sports activities man. may sports activity. So parang encompassing sa sarong konsepto kay professional organization, gabos may so gabos na konsepto. Pero talagang medyo ang kunyan may sa environmental protection. Yan, pero Yes, may kami nawawala naman. Iyo talaga ito ang nakaangkla ka mo no. Nakulang bagay po yan. Sangon yan dakul kay punta ning mga warriors of environment. Di ba? Opo. Ayun. Saka po, paano ko pa, hindi lang kami nagko-concentrate, buong Albay po. Like first district, third district, and second district. Inuupos mi po iyan ang every year po. Halimbawa ganyan, talagang dapat meron kami activity kaining tulo na lugar o na Opo. distrito. Naghahanap lang po kaming mga partner na talagang nangangailangan po, lalo na sa environment ka po. Nakaabot na po kaming Piyuduran, sa dulo po ng Piyuduran, Libon. sa Libon po, sa Manito, sa Bakakay po. Sa Tiwi. Igwa pa pala kayo pa sa Tiwi, igwa kaming adapted school. Yan. So during Brigada Eskwela baga, Yung- Yes. yun, yung elementary school, adapted school mina ito. Yung talagang piga ano pa. Every year yan. Every year may na yan. brigada. Brigada Eskwela. And igwa pa na, hindi sa Legazpi. Dito, inahalo, Hati-hati. parang sila, alternate po. Ayun. Pero yung talagang siya na po talaga ang partner namin. How I wish na yumaman kayo lahat para makaput up kayo ng pilot school o yung mga prototype na Actually, eskwelahan na resilient sa inbaasan yan. Actually, nakulo lang ang balak pa rin. Ang problema lang talaga is funding. Yes, funding. yeah. So, katatapos may lang kan sa buyang building. So, sa diring opisina, may sa diring kaming opisina dyan sa may, ano nga nito? IBP Sa Road. IBP Road. IBP Road sa may ICR. So, Opo. paano kaming opisina. So, yun, duman. And, siyempre, may maintenance yun. Ito medyo talagang, medyo kuya ganito. May maintenance baga siyempre yan. Opo, opo. So, yun, ang mga... Nagtulong-tulong po ang buong Yes, opo. members. Baka usan naman, sarap pa, professional growth kan mga members, lalo sa mga AKIPA. Correct. Pagka, kunya kayo mga technical conferences, and dining so, pagpasumpa kaning mga bagong civil engineer, mapasumpa, mapano kami o taking, para dahil na sila magpa-Manila. So, less gastos. Digdi na, no? Digdi na, dahil na Ayun, sila. So, mga taga-Bicol man lang. Pero minsan may mga taga-Samar Leyte pa nga ning nagdigdi man. So, yun ko yan, expected mi naman, may exam, baka expected naman by January, may January naman. Ano? Actually, sir, partner din namin yung tatlong school. Kasi may binuo po yung student, yung Bicol University, UST, saka Divine po. Ayun, Mga student, oo. kasama namin sila, kaya lang may sports ngayon. Kasama yun. Kasama namin sila ngayon sa motorcade, hanggang sa Kaya lang ngayon, nauna na po sila, hindi na, kasi sabi namin, baka hindi rin magkasya, marami po. Opo. So ano po ang ano pang in the future ang mga plano kang grupo para sa makatabang po sa community? Ayun po sir, parang ang ginagawa namin talaga, may continuous po, ang iyon na mga nagawa na. Parang naka-blueprint na, no? Opo, may guidelines na po siya, for the whole year. Opo. Minsan, hindi naman namin nasusunod namin, minsan sumusobra kami doon. Ayun, Hindi lampas naman sa... kami po, nagtututok lang talaga na yun lang ang gawin namin. Dahil siya nakakahon, ano? Yes po. Depende sa need, as the need Yes arises. po, Di ba? biglang may kailangan ngayon, mag-letter sa amin, ma'am, burn, ngayon ganito, or kahit sino po sa amin, pinapaabot. Kaya, open arms kami po na tumutulong. Hindi kami nag-stuck lang, ano lang duman sa, kung ano yung guidelines. Ayun, opo. Okay, so, ayun. Sir Ed? Sir, may isang ano pa ako, Sir Pads, baka pwede mong i-ano sa Apa? membership po. Sige, I-ano. Matabi. Kasi, yung mga ano natin, na mga members na hindi na, para i-ano mo na. Sige. Invite natin. Ikaw na para, siya po kayang secretary namin. Ayun, secretary ng FIC. I-ano mo lang, para Si Sir
engineer. Joel. Yeah. So mga active na. Good morning po tayo sa Joel. Good morning po. Sa Gabos po na gusto magpa-member, na hindi pa member ng Albay Legazpi City Chapter or ng PICE, you can visit our Facebook page and sa mag-private message na lang po and nandun naman po yung details po. Ayun, opo. So, para Or sa, ma-update man sila. opo, and pwede naman po sila mag-visit personally sa office namin sa IBP Road, sa may SM po, sa may Ibalong Centrum for Recreation. Yes, opo. Opo. Ayun, okay. Thank you very much po, Sir Joel. Okay, so that's it, Tabi. May dagdag ka, Tabi, ma'am? Picture kita. Picture sa kita. Okay, so that's it, mga kababayan. Sa ginalay sa mga civil engineers natin, happy Civil Engineering Month and good luck po sa mga endeavors po nindo. Sana di ako magsawa na magtabang po sa community. Good luck po, Tabi, sa Indonesia. Congratulations. Thank you very much, pare. Salamat sa Gabos. We will be back, mga dugaan, sa tuwing ng mga nadang po nilo mga impormasyon na tudyan ka mga minasunod. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, panaflex, Sintra board, signages, pull-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa.
Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. For quality, finest catering services, there is only one name you can trust. New Blossoms Catering Services Incorporated, Bicol's leading independent contract catering company, offering various catering packages to different business, industrial, educational, and government institutions for 20 years. New Blossoms Catering Services also offers Asian, continental, European, and native dishes, catering service, food and manpower service, function hall management and services, food orders. New Blossoms Catering Services located at Segovia Compound, Tagas Daraga Albay. Contact us at 431-4330, 431-0852 or at CP number 0919-990-9338. Visit our website www.newblossomscatering.com.ph. Also for hotel and events place, visit New Blossoms Travelers House at Lot 10, Block 1, Phase 5, Oblesa Street, Doña Maria Subdivision, Tagas Daraga Albay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Bawat print, bawat tahi, walang sablay. Sa Herprint, ang quality laging tunay. T-shirt man o polo, lahat panalo. Dito sa amin wala kang talo. KTF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin, kahit anong style kaya namin gawin. Herprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Herprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Gusto mo ba ng kulay na buhay na buhay? O simpleng design na astig ang taglay? Kami ang bahala, walang kaproble-problema. Sa Herprint, sigurado kang astig ang resulta. KTF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin, kahit anong style kaya namin gawin. Herprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Herprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo
ipinipresentar kan Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin Radyo DCGB, ang Exciting Bicol Pastores 2025. Ini gigibuhon sa Disyembre 16, 2025, alas 4 nin hapon sa Albay Astrodome, Albay District, Legazpi City. Exciting Bicol Pastores 2025. Kung pwesto ininin pastores na may 12 na miyembro, babae asin lalaki na may edad 14 asin sobra 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa indang abilidad sa pagbaile asin pagkanta kan pastores abilen sa laog nin 8 minutos. Ang mga pastores mabaile kan traditional na pastores abilen sa paagi nin Bicol o Spanish o kaya kombinasyon kan duwang lingwahe. Ang third place makakaresibe din 75,000 pesos. Ang second place 100,000 pesos. Asin ang first place manggagana din 150,000 pesos. May special award para sa mga binasunod. Best in street dancing, 10,000 pesos. Best in costume, 10,000 pesos. Asin best in musicality, 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2025 live sa DCGB Facebook page, DCGB YouTube channel, asin sa Radyo DCGB. Tandaan, Disyembre 16, alas 4 ang hapon sa Albay Astrodome. Imbitado ang gabos na mag-atindir asin mag-ugma sa Exciting Bicol Pastores 2025. Maugmang Pasko asin manigong bagong taon sa Indogabos. Hari sa Department of Tourism, headed by Regional Director Herbie Aguas. Provincial Government of Albay, headed by Governor Noel Rosal. City Government of Legazpi, headed by Mayor Hisham Ismail. Asinan sa inyong istasyon, Radyo DCGB. Always number one. Always at your service. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Pangapunan sa mga mamahan, makisumaro sa programang kaibuhan, para sa katoninungan asin kaginawahan. Pangapunan sa mamayaw kan banwaan, ibunan serbisyong tunay na linalaoman, na mapapaginabangan kan kadaklan. Alright, mga tugang palibutan sa programa. Boses ang kapalibutan ko niyan pong aldaw na ni mga tugang ni Saturday. Di natin nagilap talaga si Padre Momoy. Okay, salamat po sa tuyan po ng mga partners, yung PICE, yung PICE, Philippine Institute of Civil Engineers, Albay, Legazpi Chapter. Yan. Congratulations po sa celebration sa Civil Engineering Month. Padagos po na kumitir na makatabang po sa pangataman sa kapalibutan. Yeah. Alright, mga tugang ko niyan po, ipapadagos ta hasta ito yung lecture on air para mas madagdagan taan sa itong kaaraman mga tugang sa bamboo. And this time ang tema ta, mga tugang, sa Tabangkan Sorsogon State University, ini po na Bamboo Plantation Establishment and Nursery Management. And ang kakaibanan ta po dyan si Madam Christy Hintalan, ang Assistant Professor 4, mga tugang, para turuan kita paano ang pag-establisher nin bamboo plantation, as in paano ma-manage yung nursery. Takaypuan po yan, tanganing continuously magpadagos po ang sa tuyang pagtanom. Dapat iwag kita ning mga propagules nin mga seedlings, diba? Nanganing magpadagos po ang sa tuyang pagtanom kayan, asin makatabang kita sa pagmantinir na maging ng kapalibutan,
less ning mga carbon dioxide, tapos more oxygen, pagkatapos protection mga tugang sa satuya po na mga kadagaan, lalong-lalo na dyan po sa mga areas na sabi nga ni kayan rin na pong gasta ka mga pagkakwari. Ha? So sana pag-rehabilitate po kayan, maisama natin yung bamboo. Okay? So ito po, tabi, mga tugang, ang sipi, kumbaga hali duman ini sa ginibo po na ano yan, workshop and the seminar sa via Zoom, mga tugang na tindarang kan DCGB in partnership mga tugang kang Sorsogon State University diyan po sa Castilla campus. Okay? Ito na po tabi, mga tugang si Ma'am Christy Hintaran. So, unang i-discuss ko muna ang nursery management. So, napakahalaga nito, lalo na sa pagpaparami natin ng bamboo or kawayan. So, unahin muna natin yung mga propagation techniques. Ano? So, ang bamboo, may dalawang klase ng propagation, ang sexually propagated and asexual propagated. So, pag sinabing sexual propagated, ito yung pagpaparami na kawayan sa pamamagitan ng mga buto. So, bago kayo makakita ng flower or bulaklak, makaproduce kayo ng seeds ng bamboo, it takes 65 to 135 years. So, buhay pa kaya kitakaan? Baka abutan na lang ini na 65. Kaya na ba ini abutan na 135 years? Ano? So, kari imposible na. Abutan na ini na 135 years. So, ito po yung itsura ng seeds ng bamboo or flower ng bamboo. Sino na po dito nakakita na flower ng bamboo, yung bulaklak po ng bamboo? Wala pa? Adi? Adi lang? So, wala pa, ano? So, napaka-rare po talaga na makakita tayo na bulaklak ng bamboo. Kasi masyadong matagal po siya mag-bulaklak. Yung mga farmers dito natin, nakakita na po ba kayo? Wow, paswerte man dito nila ate. Nakakita na sila na flower na bamboo. O, ilang taon ka na lang ate? May ano pa ba? May 100 years. Napakaswerte naman ni ate. Nakakita na siya na flower ng bamboo. So, itong seeds, kung magpo-propagate po tayo ng seeds through sexually propagated ng bamboo, ay hindi po ito masyadong advisable. Ano? Kasi napakahirap makakuha ng mga seeds at the same time po, mahirap po siya patubuin. Compare po kung gagamit po tayo nitong mga asexual propagated through combs and rhizome. So, ito po yung itsura ng rhizome. So, parang nagtubo baga na ugat. Then, so, lawas, so stem, so branch ng bamboo. So, pag-cuttings po, gagawin natin planting materials. So, pwede 4 to 5 feet or at least 2 to 4 years old po dapat yung cuttings natin. Ano? 2 to 4 years old. Kung 1 year kasi, hindi pa siya masyadong develop. Hindi pa siya fully developed at mas mataas ang chance niya na hindi pa tubo. Ano? Pag masyado pa siya, ano? Then, kaya yung 2 to 4 years old na cuttings, yun po yung maganda
materials or cutting. So, mas mabuti na kung kukuha tayo between March and April. So, bakit kaya March and April? Ano mayroon sa March and April? Oh? Ha? Tag-init. Tag-init ba yan ng March and April? Sisimula ng tag-ulan, ano? So, pag nag-check climate change, baga kaya kita na. Dati baga kaya, ang Marta, nagapuli May to June. Ang ano nato, summer, nagpupuna yan in May. Ano? So, mas magayon na March and April kasi diyan pa sa mga tag-uran. Nasa transition pa siya rainy season, nasa transition tag-init. So, ibig sabihin, mas madapol pa sa moisture, basa pa sa mga lupa natin, at hindi pa masyadong mainit. Kaya mas mataas yung chance of survival ng ating mga cutting. So, kung inato tayo na tag-init ang cuttings natin, ang gagawin natin, yung pagtanim natin, pag masyadong mainit, ang ginagawa po namin dito sa nursery, yung mga cuttings namin, linalagyan namin ng tubig yung cuttings. So, buto. So, dighati. Arakaan. Adi po, pag hinati mo yan, 1 to 3 nodes. Hindi po sa mga nodes, internode, yan, node. So, dito sa node na ito, dapat naka-irarong po talaga siya. Kasi dito po ma-produce roots dito sa first node. And yung ditong another node, dyan naman magpo-produce yung mga shoot, mag-produce leaves. Yan. Ito po yung nasa nursery namin. Ito po yung mga oras na variety. So, bago tayo put up ng nursery natin, ito yung mga i-consider natin. So, number 1, yung climate in the area, availability of organic materials, so water, so labor, the location, facilities, associated cost of production. Siyempre, kung magpuput up tayo ng nursery, kung gusto natin additional income, mag-produce tayo ng sarili nating cuttings. Pero kung intended mo lang naman is magtanim ka lang, pwede naman tayong bumili sa ibang lugar. Pero mas makakatipid tayo kung mismo tayo ang magpuproduce ng ating mga planting materials. Kasi itong mga planting materials natin, kadagdag pa tayo sa labor. Magkakaroon tayo, mag-aano tayo ng trabaho. Madadagdagan yung kita din natin. So, dito, mga ornamental bamboo namin, pinapabili po namin ng 150 ang isang cuttings. So, meron po kami dito variegated bamboo, yellow bamboo, uras, pitan, Chinese bamboo. So, mga ornamentals. So, pinapabili namin sa mga garden lover. Ginagawa nilang ornamentals sa kanilang bahay, yung mga maliliit lang na bamboo. So, dapat consider natin ang climate. Bakit? Bakit kailangan natin i-consider ang climate? Pag gusto natin mag-put up na nursery, bakit kailangan ito natin i-consider? Para
successful ang nursery natin. Yan yung mga una yung titignan kung kayo ay mag-put up ng nursery. Accessible ba? Siyempre, pag may bibili, dapat madaling puntahan yung nursery mo. Tapos, dapat ang nursery, kung mayroon kitang farm, dapat nasa gitna siya para accessible sa lahat ng area mo. Kung lawak masyado ang area mo. Sino po dito ang may malawak na lupain? Man? Wala ba? Saday na. Okay. So, dapat mayroon tayong mga organic materials. May pagkukunan tayo ng tubig. Available sa labors, sa location. So, napaka-importante nito. Lalo na kung area mo ay hindi dapat fully, partially sunlight lang yung natin, ang nursery. Kasi kung fully sunlight po kasi ang nursery, ay hindi masyado, madali siyang mapatay yung mga natin, yung mga cuttings natin, hindi siya magiging low, magiging mataas ang mortality natin. Kasi kung open, masyadong open, kaya baga tayo ng mga net, mga shade, kasi protection din yun, kasi hindi ba siya fully develop ang ating mga cuttings plant natin. So, ito yung another nursery. Yan. So, pag na tayong mga cultural management practices, kailangan natin, siyempre, maintain natin ang cleanliness niya. Kailangan natin alisan ang mga damo, applyan ng mga fertilizer. Kasi naman ang bamboo, mga cuttings, hindi naman siya talaga usually na ina-applyan. Organically grow. Nag-apply lang tayo ng mga bamboo kung yung soil natin ay kulang sa nutrients. So, kung kulang ang nutrients ng bamboo ay ng soil, kailangan mo dagdagan o supplyan yung nutrients na kailangan ng ating mga bamboo. Kaya tayo nag-a-apply na inorganic fertilizer. Pero kung mataba naman po ang ating mga lupa, no need na po tayo maglagay ng fertilizer. So, sabi nga sa organic, feed your soil and let your soil feed your plants. Okay, so dapat well irrigated, may tubig tayo, lalo na kung nasa critical condition pala ang ating mga bagong cuttings na bamboo. So usually, yun ang mga ginagamit natin, yung cuttings, yung kalos. And dapat may mga pest and diseases control din tayo na mamaya i-discuss po yan. Elaborate na lang po na speaker mamaya sa pest and diseases. So, pagkatapos natin, may nursery na tayo, nakaput up na, maganda na yung mga seedlings natin. So, magtatanim na tayo. Itatanim na natin yung bamboo natin. So, ano naman yung mga i-consider natin sa pagtanim ng bamboo? Ano yung mga requirements? Sa tingin nyo, ano yung mga requirements sa pagtanim ng bamboo? Ano? Wala, friend? Friend mo? Friend ko siya? Hindi. Hindi kayo mag-friend. Hindi sila mag-friend. Ito, Paula friend. Okay. So, una,
soil. So, ang bamboo, nag-thrive siya, pwede siya magtubo kahit sa iba't ibang uri ng soil. No? Or pwede siya sa sandy, pwede din siya sa clay, loam soil. Ano? So, mambrobay-bay, pwede yun. Sa clay, pwede din siya ma-survive. Dito sa amin, ang practice namin, tinatanim namin yung mga seedling namin sa sandy o sa baybay, sa buhangin. Iyo po ang soil media namin. Baybay, tapos 1:1 na compost. Yan ang soil media namin. Madali yung pagtubo niya. So mga baybay, lalo na kung baybay po na sa sapa, madali mo po siya magtubo. 1 week, nag-start na siya magluwas labasan ng ugat. Okay. So, dapat, suitable pH range from 5 to 6.5. So, although some species grow even at pH 3.5. So, maski acidic so lupa, alkaline, pwede siya magtubo. Okay, temperature and sunlight, light. So, ito yung growth temperature, range from 8 to 36 degrees Celsius. So, altitude grow in the lowland or up to a high of 4,000 meter above sea level. So, pwede siyang mag-grow yung bamboo natin. Okay. So, paano tayo mag-select? Paano tayo siselect ng ating mga bamboo species? So, dapat economically important. So, dito sa atin sa ngayon, ang economically important dito sa atin na bamboo is uras. Yun ang pinaka-importante dito sa atin sa mayon. Kasi yun yung ginagawa natin na ligo. Yun ang number 1 po kasi na hanap buhay ng mga taga-mayon. So, ngayon po, magkano na yung ligo natin? Magkano na po yung large, small, medium? So, large, 150. Kung butong 70 to 75. So, large na po yan. So, small po. Nagmahal na po. Dati, nasa 30 to 50 So, dahil kulang na kukuhaan ka raw materials. Kaya, saruma po yan sa advocate po ng Sorsogon, Castilla Campus, na madagdagan po, dahil po mawara. So, hanap buhay ng mga taga-mayon. Kaya, may mga mamaya po, malipot po kita dyan sa may mga tinanuman ng uras, tapos hindi po sa nursery. So, source and availability of planting material. Siyempre, dapat yung mga planting materials natin available lang. Hindi na tayo pupunta sa malayo para magkaroon po tayo ng planting materials. Yung iba kasi, naku-order talaga sa ibang lugar. From Mindanao, Isaya, doon yung parte na marami ang bamboo. So, growth and yield information on choice of, syempre, dapat alam mo kung ano yung mga growth and yield information para mas maalagaan, mas naibigay mo kung ano talaga ang kailangan ng mga bamboo seedling ninyo, bamboo cuttings. So, ito yung mga importante, site selection for various species. Bamboo is important in order to enhance management, field operation, and healthy growth. So,
talaga naman na napaka-importante ito, site selection. So, kasi kung hindi natin mapipili yung magandang area na pagtataniman, hindi magiging successful yung mga plantation area ninyo na tatanimin ng ating mga bamboo. Yan. So, site preparation. Una, syempre, lilinisan natin yung area natin bago tayo magtanim. So, magli-layout tayo. Ang layout natin nakadepende sa laki na bamboo. For example, ang bamboo natin is giant bamboo or the Dendrocalamus aspel and the polo. So, pag malalaking bamboo, dapat ang block distance niya is 10 by 10 meters. No, kasi binadaran ko lang po talaga yan na bamboo. So, ito yung giant bamboo and ito po yung polo. So, mga saraling lang ano. So, ito mga ano niya, po. Okay, next. Mga medium size. Yung tamang laki lang. 7 by 7 ang planting distance. So, napaka-importante ang planting distance. Kasi, kung sururutol, halimbawa, darakula siya, makaka-apekto din po yun doon sa mga bangko natin na itatanim. Kasi mag-aagawan sila ng sunlight, mag-aagawan sila ng mga nutrients, magiging tagilid, magiging baba. Alright, so yan po tabi, ano, ipapadagos na po yan next week, next Saturday. Yan po na lecture, manood po dyan sa pag-put up ng bamboo plantation tapos nursery management. Ha? Magayon na, pati sa preparation ng daga, baga tuga, asin pinamidbi ko anong klase, anong maray ngayon na itanom na species, tangani na mapakinabangan tulos. Doon pala sa mayon, sa daraga, yung mga paragibo ng nigo, kuras ang sa indang pigtatanom duman. Okay, so mamaya po, sa Saturday, ipapadagos na po yan na lecture mga tugang ni Ma'am Christy Hintalan. Yan po, para po matawan-tamang ning dagdag ng kaaraman ng mga kababayan. Okay? So, sa para po kang bilog na tropa, mga tugang sa pangalan ni Padre Momoy Borromeo, si Jerome Nico Martinez dyan po sa DCGV Social Media Department. So, yan pong IT. Siyempre, si Ronald Baldo sa lado technical. At saka dyan po sa newsroom si Nicole Ann Gloriani. Sa inyo ka boss, thank you and God bless po hanggang sa Sabado. Salamat. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Pangapunan sa mga mamahan, makisumaro sa programang kaibuhan, para sa katoninungan asing kaginawahan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa,